Ayong asawa mga kababayan ni Harimau, pinalita na po, tinanggal na po sa pag-ibig. Wala kasing pag-ibig si Harimau. <laughs> walang, walang... Uh, wala. Nagpapagang mga balita at pagtalakay sa mga isyo para at pagalantad sa katutuhanan. What you see is what you get. You decide ng pag-ibig sa ating Pangulong Bungbong Margos, hindi natin alam na pala mga kababayan as Board of Trustees. Yung asawa ni Harry Roque, dating spokesman po ni ni Tinta Diggs. Ikaw <laughs> ay ay Tinta Diggs. Mao, nagtatrabaho pala mga kababayan as uh, member ng Board of Trustees ng uh, pag-ibig pero bakit anya, Mr. na Mr. Marabillas na pabura na pala si Ari Roque yung asawa na appoint tapos si Ari banat ng banat sa Marcos administration yun nga po ang malamang dahilan kung bakit uh, pinanggal <laughs> pero niya Mr. Marabillas bakit si Inday banat ng banat yung kanyang uh, pamilya sa administrasyong bumbong di pa tinatanggal. Yun din ang ng mga mamamayang Pilipino kung bakit, lalo na ng ating mga Marcos loyalist, uh, kayong mga Marcos loyalist, anong gusto, ni gusto ninyong mangyari po? Dapat na ba natanggalin si Bakin ng ating Pangulong Bumbong Marcos si Kasi grabe yung pagmamaltrato ng kanyang pamilya. <laughs> Sa ating uh, Pangulong Bumbong Marcos, uh, pag-usapan po natin kasi right now mang, may nangyayari na po na cleansing, purging after na yung ating Pangulong Bumbong Marcos ay magpalabas ng uh, kautosan na lahat ng mga presidential appointees pre ng previous administration at ng, ano, ng present administration po ay isa sa ilalim po sa review yung kanilang mga appointments. So may evaluation siguro ng kanilang performance. Kung yung kanilang performance po ay akma sa vision ng bagong Pilipinas ng ating Pangulong BBM. BBM. O baka mga kababayan, hindi man po sa naayon sa vision ng bagong Pilipinas, kundi ng uh, fentanyl administration. <laughs> o ba? Diba? O ito po yung balita. Release ng Presidential Communications Office 15 hours ago, PBBM appoints Doria Villarde as acting member of Pag-ibig Board of Trustees. Ang pinalitan po ni Doria Villarde, si Mayla Arroque, inimpasize pa rito the wife of former president spokesman presidential spokesman Harry Roque din inyo na talagang uh, pa sa balita in highlight tiningnan <laughs> <laughs> ko yung, uh, ano, yung page ni Harry Roque mga kababayan kung nga, uh, may reaction dito sa pagtanggal sa kanyang asawa dai si yari mao what <laughs> <laughs> Wala pang sinasabi, mga kababayan. Ano uh, Mr. Maravillas ang Mr. Marabilias, ang tingin mo? With all this, ano, purging and cleansing, ah uh, susunod na ba si Inday? Nagpalabas po, nag-statement si Inday, oh. Sabi ni Inday, maganda yan ang relasyon namin ni PBBM. <laughs> lumarga si Inday po. Yan ang statement niya, yung lumarga papuntang Malaysia. Para sa yung conference po ng mga education uh, ministers, you know, BP Sara Duterte dumating na sa bansang Malaysia para sa Southeast Asian Ministers of Education Organization Council. Siya kasi yung napili, mga kababayan na pangulo, bilang education secretary ng ating uh, bansa. Nakablakan niya na talaga si Inday. <laughs> Di ano niya, Mr. Marabillas, ang analisis mo. Magtatagal pa ba si Inday as Education Secretary ng ating Pangulong Bongbong? Yan ang pag-usapan po natin. Mga kababayan, kung si Inday kailangan pang mag as Education Secretary kasi sabi nga ng mga uh, analyst po dito, si Inday ay namamangka na sa dalawang ilog. <laughs> ba? but uh, before ko mga kababayan na ibigay sa inyo yung full story ng mga balitang yan At click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel And hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa Like and share na rin po ninyo ang ating video At huwag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas sa mga nagana po ng Malinis in Spaces Fitness Gym, punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel by PAL, Cebu Pacific and other airline companies, local and international, and bills payment for Meralco Bills, uh, Aleco Bills para sa mga taga-albay, PLDT, etc. Eh, isang bansa po kayo, gusto na mag-travel, pwede na kayo magpa-online booking dito, bumili ng ticket dito sa aming uh, office. Pati sa, ano, sa mga hotels, may bayad center na rin po kami, may paymaya. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd floor, Security Bank Building, Lanco Business Park, Legaspi City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas, contact number 0966802. 0949. Yan ang aming inoba po. Lagi na pong matao sa amin. Na-set up na rin yung mga bagong equipments namin sa gym. May treadmill na rin po kami. Ito yung bagong tinitinda namin, ano, binibinta namin uh, product. Eye Glow Serum po. Whitening po siya. Tingnan ninyo yung ano, yung aking anak na architect entrepreneur. Oh. Before and now. O ah, diba? Ganda ng epekto po ng glow Serum. Dumeritso na lang kayo sa ganyang uh, Facebook account. Tris Maravillas on FB. Para sa inyo po mga inquiries. Ito naman po. otomak sa Radiant Serum. Sa mukha naman. Ay sa mukha Hindi po. Sa mga pulses pala ito. Pinapahid. Pahid uh, mainam po sa mga pains at uh, paninigas na mga kaso-kasoan. Ito naman po, Otomax Radiant Serum. Sa ka naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patient po, uh, try niyo po itong Nengsha Red Mixed Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Ayos pa. Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa mga kababayan? Ayos na, ayos na, niya, Mr. Maravillas. So, balik tayo mga kababayan dito sa balita na yung uh, asawa po ni Harry Roque pinalitan. <laughs> Kasi po trustee siya sa Board of Trustee member sa pag-ibig iyong eh, asawa niya wala ng pag-ibig sa ating Pangulo. <laughs> At sa Board of Trustee po, dapat mapagkakatiwalaan nakita siguro na para ganyan gumaganon-ganon na ito. <laughs> o baka, baga kababayan, uh, nang ma-evaluate yung kanyang performance po as Board of Trustee, hindi po na umabot dun sa standard ng bagong Pilipinas. Kaya po, pinalitan siya Tiroan niya Mr. Maravillas, malamang uh, ang rason dahil sa walang tigil na pag-atake po ni ano ni Hari Roque na sa ating administrasyon. Hindi natin po maalis yung pasabi, ba, ano, pasability ganoon. Kasi, di ba, may kasabihan tayo, do not bite the hand that feeds you. Yung kamayan niya na nagpapakain sa'yo, <laughs> Huwag mong ano, huwag mong kagatin. Eh, that is an old saying po. Saan ka man pulutin, Binigyan ka na ng pabor. Di ba? Pagkatapos, ayaw mo pang tumigil. Ito yung balita ngayon. Pag-ibig fan, Roque's wife, replaced as pag-ibig executive. Tama lang po ito. President Ferdinand Marcos Jr. has replaced Myla A. Roque. Wife of pres presidential former presidential spokesperson Harry Roque with Maria Lourdes D Doria Villarde as acting member of the board of trustees of the Home Development Fund or Pag-ibig Fund representing the private employer sector. Tapos. <laughs> Mga diba? di uh, Ito naman po yung uh, balita galing sa mismong Presidential Communications Office. New appointee Maria Lourdes D. Doria Villarde, acting member of the Board of Trustees of the Home Development Fund Pag-IBIG, representing the private employer sector. Vice Myla A. Roque. Talagang hinighlight po dito sa balita ng Presidential com Communications Office na Uh, asawa siya ni Harimau <laughs> Pwede naman baga na hindi nasabihin na asawa ni dating Spokes <laughs> Pero talaga in pa Pwede bagang uh, sabihin may bagong appointee Tapos silent na lang doon kung sino yung pinalitan <laughs> Talaga niya mister Maravillas Napansin mo yung ganon? Anong hindi mapansin talaga sinabi pa ang asawa <laughs> wife ng dating uh, Spox, Harry Roque. Sabangan natin mga kababayan kung ano yung magiging reaksyon ni Harry Roque. Malamangan niya lalong magurimentado. <laughs> eh, hindi di magurimentado siya. Ah, nasa posisyon pa nga na appoint, binigyan siya ng ano, ng uh, pabor ng ating uh, Marcos administration pero iba yung uh, ginagawa niya yung loyalty nandoon sa dating pangulo di pa siya kay Digong Dun siya sa binubuong separate Mindanao <laughs> ano ba nasabi ng ating pangulong uh, Bongbong Marcos doomed to fail a constitutional travesty it is foolish ridiculous Preposteros po yung description. Mga kababayan ng ating Pangulong Bumbong Marcos, doon sa kaisipan ni Maudix po. Pero anya Mr. Maravillas, pig play down ni Hari Roque, na ang sabi, dolot ng ano, frustration in hopelessness. <laughs> Kasi po, binag-iisipan na baka uh, kasuhan sila ng uh, inciting to sedition. Kaya piniplay down po ni Ari Roque. Pero anya Mr. Marabilias, with all this cleansing sa mga presidential appointees, ah, di ba si VP Sara anya? Presidential appointee din sa pagka-education secretary. Medyo naglangis po si Inday. <laughs> Dati po hindi na nag-attend sa mga cabinet ano, uh, meetings. Pati nga noong December po, sa party ng mga cabinet secretaries sa Christmas party po absent si Inday ah, uh, ang tingin ko po na advisean po ng kanyang mga nakapaligid na sul sultans huwag <laughs> ka anyang umalis huwag kang magre-resign kahit piko na pikon ka na <laughs> kasi yan niya pag umalis ka sa unit team ng tuluyan Iniwan mo yung ating, uh, yung Pangulong Bongbong Marcos. tumiwalag ka na sa uh, kanyang uh, cabinet. Malamang, niya yung uh, high ratings mo sa mga surveys, biglang babagsak yan. Kasi totally, ire ka na, anya, ng mga Marcos loyalists. Ini mo, nakikita, ano, uh, BP Sara. Yung latest survey, niya, tinalo ka na sa survey ng ating pangulong Bongbong 80% sa RPMD pagkatapos 78% yung approval trust rating po ni Dai tapos sa uh, mga kababayan si Martin pumantay na sa kanya Ee <laughs> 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 si Martin Romales po very aggressive ngayon mga kababayan sa kanyang mga ginagawa in support po sa bagong uh, Pilipinas vision ng ating Pangulong Bumbong Marcos. Uh, ito po yung latest ipakita ko po. Bumuo sila ng Unity League. Oh. Unity League Sports Grassroots Tourney announce. Ayan po yung ating ano, susunod na chief executive. Pa. Ayan si Martin Romualdez baga kababayan. ka na po ng House of Representatives yung uh, sports. Bakit kanya Mr. Maravillas pumasok yung Congress na sa sports? Di ba yung uh, Deped yung dapat? <laughs> si Inday po kasi iwala eh, na sa focus sa kanyang uh, trabaho. Kaya naisip siguro ni Martin i-assume niya yung mga... <laughs> hindi nagagampan ng responsibility ng uh, DepEd Secretary at saka po si Inday para ano, namumuro na. <laughs> Naghihintay lang siguro ng uh, tamang uh, timing uh, based doon sa kumpas ng kanyang uh, tatay at kanyang mga sol-sultan. -sul at ini uh, any moment, pag nakita nilang talaga niyang wala na to, makikipag na yan. <laughs> Sa unity, mga kababayan. Pero right now, ito yung sinasabi ni Inday. Okay pa daw sila eh. <laughs> uh, basahin natin dito yung uh, balita. Vice President Sara Duterte on Monday said that she and President Ferdinand Marcos Jr. are okay despite the hostility between her family and the president. May niya kami. Ako din, ang basa ko po, yung ating Pangulong Bungbong Marcos, inaayaan lang si Inday, ah, hanggang magsawa na lang siya. Kasi, para walang isyo, mga kababayan, na hindi nagsimula yung pag sa administrasyon, kundi si Inday yung humiwalay. Ah, di ba? Pagkapala na lang anya, Mr. Marabilla. <laughs> Siyempre, yung mga other members ng cabinet ng ating Pangulong Bongbong, Marcos, ang sempet... Ang sympathy niya siyempre sa ating Pangulo kasi siya yung appointing authority. Kaya nga po, magkikita ninyo sa mga cabinet meetings, parang wala na yung dati na masasayang, uh, ano, masasayang pagsasama uh, Anong uh, mga, 'di ba, nung bago pa silang manalo, sa mga cabinet meetings, nandun yung interaction between the uh, members of the official family with the president and the vice president. Pero ng ngayon po, may tension palagi. Si Inday po, makikita ninyo, uh, malayo sa nauupo siya na separate, may distance siya. Uh, Doon sa other members of the cabinet Lalo ta uh, ini na siya ng first lady. <laughs> Di ba? Yung paglarga ni ng ating Pangulong Bumbong Marcos papuntang uh, Vietnam, iniwasan po ni uh, First Lady Lisa Marcos. Sino bang sino ba naman yung hindi masasaktan yung asawa mo? Banatan ba ng banatan ng gano'n ng uh, buong family ni Inday? tinawag na tamad ni Baste at pinag resign tinawag na bangag at adik ng ganyang uh, tatay, at uh, sabihin pa mga kababayan na uh, kung ako anya nasa posisyon pa, baka nakasama ka doon sa uh, tukang. Talagang uh, masasaktan sino mang uh, first lady o asawa ng ating Pangulong uh, Bongbong Marcos. Kahit siguro kayo, Asawa ninyo, tapos ginaganon-ganon ng uh, kung sinong tao. O, oh, siyempre, tao lang po, mga kababayan. Kaya si Inday, inisnap ni First Lady, that is justified. Pero ang kahanga anga mga kababayan, yung pag-uugali ng ating Pangulong Bumbong Marcos, wala siya. At uh, uh, ganon pa rin ang kanyang pagtrato kay Inday yun ang natura sa pag-ugali ng ating Pangulong Bongbong Marcos hindi niya pinapatulan yung kung anong mga masasamang uh, pananalita uh, sa kanya uh, diretso lang siya kung ano yung mga schedule niya sa trabaho diretso lang siya sa paglilingkod sa ating mga mamamayang Filipino na -ang maiangat ang ating pamumuhay Sabi rito, we have no problem with each other President Bongbong Marcos and I are doing good We're okay in terms of our relationship, both personal and working. Sabi po ni Inday, nang lumarga ito papuntang Malaysia, ado nasa Malaysia pala, nang tanungin siya ng mga reporters don. However, asked about her relationship with First Lady Lisa Marcos Duterte merely responded, I have no comment as of this time. Iniwasan niya na comment mga kababayan as of this time. <laughs> Ibig sabi sabihin nililireserve niya <laughs> yung kaniyang uh, comment sa mga susunod na araw depende siguro sa mangyayari sa kanya as uh, DepEd secretary Pag uh, totally uh, mga kababayan mawala na yung tiwala sa kanya ng ating administrasyon ng ating pangulo lalo na at uh, si Bakit siya in which case ako sa tingin ko po hindi gagawin ng ating pangulong bongbong As much as possible. At iintay na lang ng ating Pangulong Bongbong na siya yung umalis. <laughs> diba? Siya yung humiwalay. Duterte also said that she and Marcos have, no dis have not discussed the accusations made against him by her father, former President Rodrigo Duterte, nor have they addressed her brother, Davao City Mayor, Sebastian Duterte's call for Marcos to step down. The said accusations were made during a prayer rally. Alam na natinito. Background story ng uh, report ng inquirer. As a background, Sarah, for her part, dismissed uh, Bastes' call as a uh, brotherly lab, as uh, she attributed Bastes' actions to the despicable treatment she's been receiving from some allies of Marcos. Masama daw yung pagtrato kasi sa kanya ng mga kalyado ng ating Pangulong Bungbong Marcos. Kaya ganon yung naging reaksyon ni Basti. <laughs> Baliktad po yung kanyang mga sinasabi. Ang masama ang pagtrato from the very beginning po, yung kanyang pamilya, yung kanyang tatay, never po na trinatong maayos yung ating Pangulong Bungbong during the campaign pa. Yung akusasyon sa pagiging <laughs> bangag, hindi na bago noong eleksyon pa. Kaya walang base po, mga kababayan, itong sinasabi ni Inday na masama yung pagtrato sa kanya. Nagsimula po ito doon sa confidential funds. I-attrace pa natin doon sa attempt kay Martin Romaldes na tanggalin as Speaker of the House ni ni nihilugar Garcia po kung saan hindi man siya kumampi kay Martin Romaldes. Imbis na kumampi siya kay Martin Romaldes, na nangampan niya sa kanya, kuminampi po, kumampi si Inday kay GMA. Tapos nagsalita na siya ng tambalos-los. Nakalimutan na ni Inday na si, ano, na si Martin naging parte ng kanyang pagkapanalo. Campaign manager niya eh nagpasalamat pa nga po mga kababayan at lalong tumindi doon sa pagtanggal ng confidential funds na siya man lang po yung nagsabi, bahala na niya kayo. Yun pala, masama yung kanyang loob. What? <laughs> Kasi gusto gusto niya na ma talaga yung confidential funds. Bakit niya, Mr. Marabilias, inuulit-ulit mo yung ganong uh, background story. Kasi inuulit-ulit nila yung kasinungalingan, kasinungalingan. Binabaliktad nila, minamasama nila mga kababayan, yung uh, mga kaalyado ng ating Pangulong Bongbong. Yung kanilang masamang ugali, hindi nila napapansin. Tama ba mga kababayan? Pero anya Mr. Marabillas, lalo yata na titindi yung pagselos ng kampo ni Inday sa kampo ni Martin Romualdez. Malamang mga kababayan. Kasi si Martin po, ito na siya oh. Bumo na po ng Unity League Sports. <laughs> Unity League Sports. Grassroots Tourney Announce. Magto-tournament po. Buong Pilipinas, mga kababayan, nag-sanib-puwersa. Yung uh, PTV, pagkatapos yung uh, Congress at uh, nilunsad nila yung tinatawag na Unity League. Ngayon po, bakit niya Mr. Marabilia sinasabi mo na baka mag-selos uh, yung mga uh, DDS, yung Campo Ninday? Ipipersib naman po ito na itong galawa ni Martin pang uh, 2028 presidential elections. <laughs> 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 pang politika niya, niya ni Martin Romales. Lahat ng galaw ngayon ni Martin, binabantayan po nila. <laughs> Kinukulayan ng political yung pag -ikot, ikot ni Martin Romaldes with the members of uh, Congress sa pag-tutulong po sa mga nasalanta ng... Kaya nga po doon, pinuliti ka sa Dabao. Ah, uh, hindi pinapasok yung... Uh, yung team po ni Martin Romaldes para tumulong doon sa mga nasalanta ng baha pati yung pagtulong sa mga biktima ng baha at landslide, inaluan po ng politika. <laughs> you see, sabi po ni Saldico, yung Chairman Committee on Appropriations, dapat, anya, sa ganito mga uh, sitwasyon, uh, kalimutan natin muna yung hindi pagkakainintindihan, kundi yung pagsaklolo sa mga nasalanta, yun ang dapat inuuna. Tama naman po si Saldico. So malamang sa malamang, kukulayan nila itong Unity League. Ayaba, the state-run People's Television Network, PTV, has launched the Unity League, a grassroots uh, tournament for sports that aims to produce potential national sports athletes under Team Sibol. Para sa initial uh, venture po, Itong Unity League will hold the Mobile Mobile Legends Bang Bang Nationwide Tournament open to all local government units willing to field their squads. Ito pa naman mga kababayan yung ano, pinagkaka kinababaliwan ng mga kabataan. Hindi <laughs> ba? Mobile Legends. Grabe po yung nagkahilig dito sa ating mga kabataan. this was announced by ptb general manager analisa pood during the press, uh, the press launch of the league monday samida's hotel posapasai city the sabadian apart from uh, providing the needed tv coverage along with broadcast partner intercontinental broadcasting corporation ibc 13 pood was able to enlist the help of the house of representatives and the Philippines Sports Commission to bolster the league sa logistics. So sabi rito, the lifeblood anya of any sport is at its grassroots. Sabi po ni Pood. And PTB is proud to be a part of the Unity League which will become a training pool of, of for sports talent in the country. It's time anya for us to claim our dominant place in sports the way we have in other disciplines such as boxing, billiards, track and field, martial arts, basketball and more. Matindi talaga Anya, Mr. Maravilla, si, ano, si Speaker Martin Romualdez. Yan po ang mindset ng bagong Pilipino para sa bagong Pilipinas. Yung laging iniisip po, yung kabutihan ng mga mamamayan at dito, yung uh, uh, kapakanan ng ating mga kabataan yung pagkahilig nila sa sports para mailayo po sa masasamang bisyo e, si Inday po, napabayaan po yung ating mga kabataan yung ginagawa ni Inday, magdistribute ng pulburon <laughs> sabihin pa, na ito anyo, pulburon <laughs> ba nakakaadik niya ito masamang impluwensya po ano <laughs> ba diba? si Martin po yung uh, sports ang ganyang tinututukan ngayon talaga niya Mr. Marabilas malayong malayo yung dalawa pagdating sa ano sa kaisipan Gaya <laughs> sabi po ni Martin Romualdez, As the leader Anya of the House of Representatives, I assure you that we are fully committed to supporting the development of sports in the country. We believe in the power of youth, innovation, and technology to bring about positive change. Together, let's make history and prove that the Philippines can be a dominant force in sports, just as we have been in other sports disciplines. Remember anya every champion was once a contender that refused to give up. So I encourage you to seize this opportunity to dream big and to work hard. The future of the Philippine sports looks bright and it's up to us to ensure that it shines on the world stage. Global anya talaga yung mindset niya, no? ni Martin Romaldez, Mr. Marabillas Hindi po pipitsuging ano, uh, university, graduate si Martin Romualdez. Sa ibang bansa po siya, no? tingnan ninyo ang credentials niya, academic qualifications. So, hindi po galing dito. O, uh, di ba? Kaya globally competitive po si Martin Romualdez. Pagdating sa mindset po, ma malayo yung ano. Tulad ng ating Pangulong Bongbong Marcos, sinubog siya sa ibang bansa mag-isip para yung mga mayayamang bansa at uh, kung ano po, yung miron sila, miron din po tayo. Yun ang dream po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya silang dalawa po talagang uh, sanggang dikit. Sabi rito sa balita, seemingly impressed by the Unity League's goal No less than House Speaker Martin Romaldes committed to raise the financial bonanza being offered by the tournament. We want to inspire our stakeholders here. We are uh, upping the, the, the ante or stake, young premio. So we will be awarding to the champion 2 million pesos, second place 1 million pesos, and third place half a million pesos, sabi po ni Martin Romaldes. So initially, ptb offered a total cash prize amounting to 1 million uh, pesos with 500,000 going to the league's inaugural champions. the speaker was uh, accompanied by congressman Saldiko, chairman the committee on appropriations. so sabijan, the first season of the unity league will feature mobile legends as our first game uh, title anya in the upcoming seasons. We would want to organize other sports categories such as League of Legends, Dota 2, Valorant and Tekken sabi po ni Marcelo Young uh, Philippine Sports Organization ano executive director so, magsasagawa po sila ng uh, regional qualifiers namely in North Luzon, South Luzon, National Capital Region, Visayas and Mindanao. Eh maganda yung ano yung uh... Uh, tawag po Unity League para yung mga Mindanaoans po hindi umiwalay. <laughs> Kasama yung Mindanao, mga gababayan, eh, gusto giiwalay ni Digong para hindi umiwalay, hindi makuha yung mga uh, kabataan na sumuporta dito sa mga seditious, ano? <laughs> uh, separatist. <laughs> Leaders, mga kababayan ng ating uh, bansa na gusto ng windangin, mga kababayan ng Pilipinas. Ayos niya yung strategy niya. <laughs> Talaga niya ma-insecure niya yung mga duterte. Eh yung kwampo, bugso ng damdamin man lang po ito. Yung uh, uh, sinabi ni Digo, mismong mga kalyado niya, mismong si Roque ang nagsabi, na out of frustration man lang at uh, malamang dahil sa epekto ng pagtira ng <laughs> o ba diba? ayan man lang po mga kababayan yung ating mga magagandang balita ngayon ako po si Dante Maravillas bye, -bye po God bless